Pagkatapos ng bagyong Obet PH, mataas ang posibilidad na may isa pang bagyong mabuo sa Philippine Sea at makaapekto sa Pilipinas sa susunod na linggo. Hindi patiyak ang tatahakin at magiging lakas nito. Bukod sa bagyong Obet na lumalapit na sa extreme northern Luzon, ay meron pang binabantayan pang mga kumpul ng kaulapan sa timog ng Mariana Islands. Ito ay binibigyan na ng designation ng JTWC. Ang 93 West ay inaasahang magiging isang low pressure area at mataas na ang tiyansang maging isang bagyo sa loob ng susunod na 5 araw. Ang low pressure area o bagyo ay posibleng pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa unang bahagi ng susunod na linggo. Ayon sa PAGASA, Tropical Cyclone Threat Potential Forecast na inilabas kahapon, Oktubre 20. Mataas rin ang posibilidad na ito ay maging bagyo at patiyak ang posibleng track at magiging lakas nito, ngunit may posibilidad na ito ay lumapit o tumawid sa Pilipinas sa huling bahagi ng susunod na linggo, Oktubre 27 hanggang 30. Patuloy na pinag-iingat ang lahat lalo na sa may mga plano sa long weekend kasabay ng Undas 2020. Sa mga susunod na oras, posibleng dumaan ang bagyong Obet PH sa extreme northern Luzon. Sa ngayon, patuloy nitong tinatahak ang direksyong Paluzon Strait. Nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 sa Batanes, Babuyan Islands at sa mga bayan ng Santa Ana at Gonzaga sa Cagayan. Asahan sa mga susunod na oras ang malalakas na ulan na may pagbugso ng hangin. Base sa forecast track ng PAGASA, namataan ang sentro ng bagyo sa layong 205 kilometers silangan ng Basco, Batanes. Isa pa rin itong tropical depression, taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 45 kilometers per hour. Ngayong hapon o gabi, posibleng dumaan ang bagyong Obet PH sa Batanes. Lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga o hapon. Sa mga susunod na oras, asahan ang mga pag-ulan sa halos buong bansa. Base sa rainfall forecast ng MetroWeather, maging handa sa heavy to intense rain sa Batanes at Babuyan Islands. Nananatili namang maalon at delikado sa maliliit na sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga baybayin sakop ng Ilocos Provinces, Batanes at Cagayan kasama ang Babuyan Islands dahil pa rin sa bagyong Obet at hanging amihan. Bukas ng umaga, posible ang ulan sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ganito rin ang aasahan sa umaga sa Linggo, higit na mataas ang tsansa ng ulan sa natitirang bahagi ng bansa ngayong weekend, bandang hapon at gabi. Ngayong weekend, asahan ding muli ang mga pag-ulan sa Metro Manila. Samantala, idiniklara na ng PAGASA ang simula ng amihan season kahapon. Ang amihan o northeast monsoon ay malamig at tuyong hangin na nagmumula sa Siberia na umiihip sa hilagang silangan, bahagi ng ating bansa. Nag-uumpisa itong makaapekto sa bansa tuwing beer months. Manatiling nakatutok sa weather balita para sa mga bago pang update. Don't forget to subscribe. Thank you for watching.